Hi guys, welcome to our channel. I'm missing your body, missing your eyes, I'm missing the way you look at me. When you never love me, you never love me. What do you break my heart in peace? And I cry for your love, and I hear in your voice calling me one more time. I would never call your phone, baby. So for today's video, magbubukas tayo ng Shopee ni Uno. So yun guys, dumating na yung Shopee na in-order namin kay Uno. Kadadating lang today. Ayan, bukas na siya. Pero hindi pa namin nakikita yung loob. Bukas lang siya. So, tuluyan na natin to. Ayan na. Ano ba tong dumating, Beng? Parang spray siya. Spray nga yan. Nag-Shopee kasi kami para kay Hindi Uno. nagre-record, boy. Pa-record, oh. Nag-Shopee kasi kami. Oh, mag-hi ka. Hi! Hello. So, yes. Ang gogo, nasabi mag-hide. As hello ang sinabi. Hindi na dapat ako mag-ano ngayon. Maggagawa ng video. Dahil tinatamad ako. Pero, sige. Dahil dumating to, content. So, ayan na. Ito yung dumating. Extract Pet Spray Madre di Cacao. Para saan to? Yung spray mo yan after niya maligo. Parang yung aloe vera na binili natin. Ano aloe vera? Yung binili natin sa, dun sa vet niya. So, ayun nga, may binili kasi kami guys na gamot ni Uno, kasabay nung vitamins, tsaka yung gamot dun sa parang sugat-sugat niya. Wait lang pala yun. Oh, nagkasugat-sugat kasi si Uno dati. Nagkaroon siya ng sobrang laking sugat dito sa liig, tapos nanghina na siya, ganun. Kaya, dali-dali kaming nagpunta ng vet para ipacheck kung ano yung sugat-sugat niya na yun. Hindi rin sa tao eh. Kaya, madami talaga siyang gamot. May mga vitamins pa kaming in-order sa Shopee na para kay Uno talaga kasi ano siya sensitive, mabilis magkasugat, tsaka may kati-kati pa kasi siya Kaya, based on research ng daddy niya, ayun, nakatingin kami sa Shopee. Siya kasi ang nagtingin nun. Nakatingin siya sa Shopee ng ganyan. So, may iba pang paparating. Hindi ko pala nga alam kung nasaan na. Ito pa lang yung dumating. So, asahan nyo na, yung kadugsong nitong clip, pagdating pa nung ibang Shopee. Kasi, ito ay unboxing ng mga gamit ni Uno. Para kay Uno. So, gaano katagal yun? Hindi ko alam kasi hindi pa padating yun? Ha? Yung iba? Dito. Pero malapit na yun. So, yun. Ito yung unang parcel na dumating. Ito yung unang order. Then, may kasunod pa. Next clip. Oo. Kadugsong lang din naman ito. Para isang vlog na lang din tayo at hindi mahirap mag-edit. Pa isa-isa pa, no? So, see you next clip. Bye! 2,000 years later. Hi guys! So, for today's video, ito yung kadugsong, day 2. At natanggap ko na yung parcel. Ayan, unbox na natin.
gamot siya na refrigerate. Ayan, kung kita nyo ba, i-zoom ko. Ay, ayaw niyang ma-zoom. So, ayun, refrigeration not required. If opened, consume immediately. If the bag leaks or swells, do not consume. So, yun ang sabi. Hindi ko intindi. Hi! Ito siya. Feeding guide. May pag-guide pa siyang ganyan. Ang galing. Plus, may treats. Ito yung treats niya. Ganito pala ang style nun. Akala ko powder. Jerky siya na basa. Kasi yung jerky ni Uno dati, hindi ganito. Ayan, ganyan. 2 flavors. Anong flavor to? At may expiration date siya dito sa taas. Oh, and my direction kung paano mo i-feed sa iyong baby. First time namin mag-try ng ganito. Sana magustuhan ni Uno Bells. Ayan. Hindi ko nakikita saan ang flavor. Ay, ito yung flavor. Chicken pareho. Chicken flavor. O, kasi favorite ni Uno ay chicken. Bukod sa hotdog, favorite niya din ang chicken. So, yep. And then, mayroong receipt. Ayan, may receipt. Ang cute nito. So, iba-box ko pa to para makita pa ni Angelo na naka-box. In-unbox ko lang talaga siya. Pero, ibabalik ko. Para ma-appreciate niya kasi alam ko excited din yun sa mga ganito. So, yep. So, that is it for today's unboxing. Ayan. Piu! Ulam namin. Ay, naluto ng aking jusawa. Later. Chicken Roses. Ren, sinalikuan mo? Eh, di ba kakain na tayo? Oo. Kaya ako naghain eh. 2,000 years later. I need a bad girl to make my homie lose his cool. I need a bad girl who love listen to the bad Ice Cube. I need a bad girl to make me wanna break the roof. I need a bad girl, boom chicka wow wow, sex on my roof. Oh, I wonder how, oh, I wonder why everybody wants heaven, but nobody wanna die. Die for you, bad girl. Shine for you, bad girl. Fight for you, bad girl. Roll for you, roll for you, roll for you. Roll for you, roll for you. You're my wife, baby. You're my wife, baby. You're my wife, baby. You're my wife,
kaming kumain at magtsatsyaan na po ako ngayon ng aking asawa. Say hi. What is it? So yes, tapos na akong kumain, tapos na akong magdayag, tapos na kaming kumain, tapos na kaming ako lang magdayag. At oras na para liguan si Uno, para mabinyagan lahat yung in-order namin. So, dapat... Vlog mo yun pag ipapapabideo mo kayo, no? Ba't ako? Aso mo yun, Aso natin. So, yes. Vlog ako taga-video mga pag Sige. Mga ibang vlog, pag ibang vlog, magko-content ako ng paliligo ni Uno. Siguro sa susunod na paligo niya, Ngayon na. Pagkano niya maliligo yan. magtsatsyapa ako eh. So, sa susunod na paligo niya, ako na. Oo, ako na. Tapos, dapat itong vlog na to is all about Uno's haul lang sa Shopee. Pero nasamahan ng tahong. Na request ni Inzay. So, yes, napaibig ako sa tahong at saka sa sigarilyas. Kaya nagpapili ako at nagpaluto sa aking asawa na magaling magluto ng tahong at ng sigarilyas. So, satisfied na yung cravings natin for today's video. So, that is it for today's video, guys. Hope you enjoy. And if you haven't clicked the subscribe button, please don't forget to click it. And don't forget also to hit the notification bell para updated kayo sa aking mga fun videos. Ganun. So, see you in our next vlog. Bye! Oh, say bye-bye. Dilim mo ba yun? Say bye-bye. Bye-bye. Dilim mo. Nasaan ka na? Ayun. Bye! Bye!